Sino yan? Ay, hindi ko kilala yan. Sorry po. Okay, sige. Dito sa hospital namin, yung ginagamit namin na hospital yung HIS, ang sinasabi. Sige, sige. Sige, ulit na lang, ulit. Hindi, okay lang yun. Nga ba? Hawakan nila lang kasi. Ano yung Hospital information. Hospital information. Hospital information system. Ulit. Nakasan? Naka-volume na ba yan? Ay, ano ba? Yan, sige. College na college ang notebook eh, no? Parang hindi ka naman nagdaan dyan. Hindi, tickler lang ako dati. Yung manipis na pillar lang. Tamad kasi ako magsulat. Ayun. So, actually, on my stay here sa hospital, pertaining to hospital information system, pangalawang system na namin ito na ginagamit. Kasi pangalawang management na to during my stay here. So, nung first stay ko kasi dito, we're using the HMI record system pala. Yung HMI, yun yung management namin dati, Hospital Managers Incorporation. So, maganda rin yung system nila. So, that's, medyo stick na sila doon. So, doon, from the admitting section, they generate the information there, they encode all the informations there sa admitting section. Then, once they save it, so, lahat na yan, lalabas na yung record niya sa buong hospital. So, lahat ng departments namin dito that na included doon na may access na may access doon sa information yun, lalabas na. So, gaya ng sinabi ko kanina, gaya ng pharmacy, ancillaries, sa nursing section, sa medical records, andun na lahat. Pwede nilang ma-access yun. Kaso nga lang, sa HMI, hindi na kailangan ng password. Kasi, ang pag-access kasi sa HIS namin ngayon, kasama na yung new management is per department na. O sige, focus tayo sa HIS namin ngayon. Ang HIS na ginagamit namin ngayon, we call it the Harmony. So, Harmony started since, since August 2008. Hindi pa siya well-established, yung trial pa lang siya doon. So, maraming errors, maraming mga flaws na nai-encounter. Kasi nga, bagong system. And, since bago siyang system, alam mo naman ng tao, since pagbago kasi, talagang kailangan nila mag-adjust muna bago nila fully ma-polish yan. At saka, parang tao lang din yan Para ma-perfect mo yung isang system, kailangan ko talaga maka-encounter ng mga different problems, different circumstances na magpapahirap sa trabaho using the HIS para ma-improve nila yung HIS. So, we have the information technology section responsible for that. So, lahat ng feedbacks, lahat ng mga delays, lahat ng mga problems, kinokolate nila yan, pinag-aaralan nila kung paano nila i-input yun sa current na sa Harmony para ma-improve yung service na binibigay ng Harmony. So, continuous pa rin ang innovation ng Harmony namin. Advantages naman ang paggamit ng HIS now, modern days. Kasi, unang-una, mas mabilis. Type mo lang ang pangalan or pangalan ng pasyente, lalabas na yan. The disadvantages here is that yung patient kasi, yung gumagamit kasi, depende rin yan sa gumagamit. If we have some staff here na hindi na masyadong computer literate, kasi matanda na sila, hindi sila masyadong fun or hindi sila masyadong interested using computers. So, that's isa yan sa mga nagkukos ng delay din. So, kahit na maganda na yung system mo, kung yung tao is not willing to accept or willing to adapt dun sa bagong system, the so-called HIS, well, hindi siya magiging successful or hindi siya magiging helpful. Kasi use sila sa manual. Kasi, di ba, pag ginagamit mo na kasi ng matagal to, mas comfortable ka. Feeling mo okay na. Kasi feeling mo nagagawa mo yung trabaho mo dahil wala ka na-encounter na problema. Pero, para sa akin kasi, ako medyo hindi pa naman ako matanda. So,
medyo ano pa ako sa modernization. So, para sa akin, mas more, parang advantages of using HIS outweighs the disadvantages. Kasi unang-una, yun nga, di ba sabi ko nung una, advantage niya na easy access to the record. Pangalawa, lahat ng medicines andun na, lahat ng record, lahat ng available medicines sa hospital na pwede mong ibigay, even the generics, andun na rin. So, kapag ang order ng doctors is generic lang, pwede kang makikita mo na agad yun all the available brands of the generic medicines. Tapos, andun na rin lahat ng available andun na rin lahat ng doctors on deck sa hospital. So, sino yung pwede mong, kung saan kayo pwedeng mag-refer ng different specialization nila. Tapos, lahat ng charges andun na din. Hindi ka na mangukula sa charges kasi andun na rin yung price list ng mga service na ino-offer ng hospital eh. Tapos, ano pa ba? Even the diagnosis, andun na rin yung mga diagnosis nila. Kasi from the admitting pa lang, dapat meron na talagang diagnosis. So, but there are some admitting orders kasi. Admitting orders kasi ngayon for new patients kasi handwritten pa din. So, hindi naman siya parang sa ibang lugar na, sa ibang bansa na email, pwede mag-email ng or admitting orders. Dito sa Pilipinas, ang admitting orders is manual pa rin. Bibigay nila sa admitting section, then they will read the admitting orders. Sometimes, in the admitting orders, walang admitting impressions, which is importante yan. Kasi para malaman mo rin kung ano dapat ang precautions na gagawin ng nurses pag-akit ng patient sa taas. Para alam nila kung paano sila mag-i-start. Especially sa mga patient na with contagious diseases. Like for example, TTV, pneumonia, SARS, ano pa ba? Lahat ng mga airborne na mga sakit, contact precautions ng mga sakit. Dapat nai-encode yan sa computer. So dito naman, nai-encode naman. There is some nai-encode, there is some hindi. So, nung nag-start kami ng Harmony dito, hindi naman kami masyadong na-train regarding this. Kasi, para sa mga tulad natin ng mga bata kasi, madali lang tayong turuan when it comes to encoding. Kasi, it's just like as simple as using the Excel, using the Microsoft Word, WordPad, ano pa ba? Lotus 1, 2, 3. Yung mga ganun. Parang ganun lang naman siya kasimple. Ang kailangan mo lang naman kasi is like ang kailangan mo lang naman kasi is that meron kang access talaga doon sa computer. Kasi every staff nurse, before hindi tulad ngayon, before kasi every staff nurse, meron kayong access sa computer. So, paano na maintain yung confidentiality ng patient? So, doon kasi, sa Harmony namin, this Harmony is designed na ma-access lang siya ng isang particular department. So, for example, sa nursing section, sa ward, diba, my name is Jimmy James Lim. So, i-encode ko siya, username ko, password ko. Pag na-enter ko yun, ang lalabas na section doon is nursing section lang. May question? Ay, wala. Nursing section lang. So, lahat ng may kinalaman sa pasyente when it comes to nursing care, andoon. Posting ng gamot, posting ng mga supplies, yun lang. Pero, meron kasing part doon, may isang tab doon na pag clinic mo, pwede kang mag-shift ng department. Pero hindi namin magagawa yun. Kasi, from the IT, ang pangalan ko, naka-register lang siya sa nursing section. So, ngayon, halimbawa, what's your name? Michael. Huh? Michael. Michael. So, sige, Michael Flores, kunyari pangalan mo. You're from billing section. Pag nag-encode ka naman, Michael Flores, tapos username mo, password mo, ang lalabas lang doon is the billing section of the Harmony.
So, anong ma-access mo? Ang ma-access mo lang is lahat ng collated na items, lahat ng prices, lahat ng bill. So, yun lang. Pero wala kang alam kung saan namin ginamit yun. Kami lang nakakaalam sa nursing section. Bakit pangalan mo? Myra. Okay. Myra Evangelista, kunwari, from endoscopy section, that's ancillary. From endoscopy section ka. So, pag in-enter mo yung password mo, yung username mo, ang ma-access mo lang is endoscopy section. Lahat ng gamit at lahat ng gamot na nasa under custody ng endoscopy section, hindi lang ang pwede mong i-post. Kaya there are some instances na kapag ang endoscopy, meron silang supply na wala sa endoscopy na kailangan nilang kunin sa nursing department, tumatawag sila. So, para sa akin, para continuously ma-improve yung harmony, kailangan pa rin ng constant communication. Kahit na meron tayong HIS, kahit meron tayong hospital information system, kahit meron tayong electronic health record, kung wala namang constant na communication, the delivery of care is jeopardized. Hindi siya accurate. Prone ka pa rin sa error. For me, nagbibigay siya ng advantages. But for me, it's about mga 80 to 90% pa lang. With the knowledge and system we have here in the Philippines, hindi pa ganun katindi or hindi pa ganun kalakas yung capability natin mga Pilipino na makagawa ng isang system na aabot sa 100% for the delivery of care na ginugusto natin. For me, yes, I'm favorable. Gusto ko ng ganitong klaseng sistema. Kasi mas hi fans. Kasi yun. For me, a favor ako sa ganitong klaseng sistema. Kasi napapabilis lahat ng transaction eh. Kasi dito sa hospital, hindi lahat kasi ng dito na, mag-focus tayo sa financial capabilities ng patient. So, sa financial section, dito na lang sa hospital, lahat ng klase ng hospital, lahat ng items, lahat ng gamot na pinopost natin, kailangan may resibo yan. Using this EHR at HIS, pwede na siya mag-generate ng resibo mismo. So, for me lang naman is, as soon as we have a continuous innovation, so dapat we should not stop here lang na ganito na yung system natin na computerized tayo. Hindi lang dapat computerized. Dapat, bukod sa computerized tayo, dapat lahat ng system or lahat ng aspect ng system na yun is useful. Tapos, so kailangan continuous lang na ini-innovate siya para ma-provide natin yung optimum level of delivery ng care using the modern EHR or a modernized na EHR or modernized na HIS. Yun lang. Thank you po. Yan. Grabe, ang